Oh, gulat kayo, no? Ito ang pang-limang challenge ko as an Apong Lens Challenge. Nandito po tayo sa Dapayan or kung ginagawa natin dito. Mga, anong oras na? Mag-aalas 6 na ng gabi. Yan po ang ating challenge. Ang aming challenge ngayon ay Empanada Making Challenge ni Apong Glenn. Yan. Hindi ko alam kung alam nyo na isang trivia. Alam nyo ba na ang empanada sa Ilocos Norte ay orange? Hindi pwedeng green. Hindi pwedeng yellow. Orange lang. Ayan. Oh, total, nandito na tayo. Na-try natin yung mga ginagawa ni ate. Punta tayo dito sa Kelly's Empanada. Ayan. Ngayon rito. Ayan, oh, dami-dami nilang ano, mga costume. Ito ay ganda. Lagi. Ayan po, no? Ang empanada ay may mga kasangkapan na bingko. Ano pa ba yung mga Papaya. ingredients ng papaya? Meron bang kabisya? Ate, ano pa ba yung mga ingredients ng empanada? Monggo, papaya, and saka longganisa. Yan, munggo, papaya, tsaka longganisa. Eggless. Eggless po yan, ha? Ayan po, tsaka itlog. Of course, ang gagawin po nating challenge ngayon ay magtuluto tayo ng empanada. Hindi ko alam kung bibilin ng mga ano natin o baka kung hindi yun mabuo, ako na lang bibilin ng empanada mo. Sige po, try natin. At teka nga pala, hindi lang po empanada ang nabibili dito sa ano, meron po tayong mga may hotdog. Magkano po naman yung barbecue natin? 20. Tapos isaw. Yan. May mga silog meal. Ay, may silog-silog meals daw. Mamaya, meron tayong silog. Di ba kaya? Kaya. Itigay ko na siya sa my center para hindi siya dumikit. Tapos lang siya from insert bell. Ilang more po yan? Bakit ilan? Oh, mga 62,330. Pwede limang Limang ikot, ganun. ano. 5 ikot. Ilan naman yung backwards? Ay, di ba rin? Tapos lagi sa mango, papaya, tapos longganisa. Ate, kung walang papaya, ano yung mga variation? Pwede cabbage. Oo. Then egg. Pwede rin yung pinakuluto. Pwede rin yung papaya. Then, pag isin mo lang siya, kasi sa gitna, sa gilid, para hindi lumabas yung egg, then carrot. Eh, paano kung lumabas yung egg? Takpan mo lang siya. Oo nga naman ate. Then, lagay mo lang siya sa Ayun. Ang susunod ate. Dito muna. Dito. Check out. Tapos, Sir, eto na, best. Ay, ang pangit. Forma circle. Ate, hindi ko alam. Ano ba to? Dalawang kamay kasi. Ayan. Oh, babalik-balik. Ayan. Turn mo again. Ate, mukha namang ano to eh, si, bangus. Yan. dapat kasay yung iris niya para hindi mabula. Okay guys, alam nyo na yan ha. Pag gumagawa kayo ng empanada, dapat pantay para hindi siya mabutas. Ate, lumampas. Ay, butas. Ay, ganyan. Grabe oh. Hindi ko talaga alam. Bilhin mo yan. Ayan. Okay, sabi natin okay na to. Teka lang ate, para daya. Bilisan. Ganyan no. Okay po. Tapos na po yung pag-ano natin. Yan. Tapos, patong ko lang dito. Ilan na kukunin ko ate? Ganito lang, 2 pin. Ayan, okay na to. Circle again. Circle, ganyan po ah. Gawa kayo ng circle ah, hindi po pwedeng triangle, ganyan. Susunod. Longganisa. Susunod.
kukuha tayo ng longganisa. Isang buo ba talaga, ate? Yes, sir. Isang buo talaga yung longganisa, no? Pag half yan, half special. Okay, ganun talaga. O, di ba? Pwedeng double egg, double. O, pwede rin daw, double longganisa, May double bagnet egg. empanada. May bagnet empanada raw. Tsaka baglong. Bagnet at baglong. Akala ko bago. Bagnet at longganisa. May egg. Asan yung egg na? Okay. Siyempre, hindi po makukumpleto ang empanada kung walang egg. Ayan. Uy, butas mo na eh. Oo, talaga. Good crack. Ito. Ito lagay natin dyan. And then, paano to ate? Ito, sa baba. Ay, sa kababa. Sinabi ko lang. Ay, ayun po ganyan po. From the bottom daw, sa baba. Gaganon natin. Sige ma, itaas na. Taas. Alam mo yan. Alapay. Yan. Ganyan. Yan. Tapos, Yan ang masarap. ay ate. Eh, sa gilid ate. Natupi ko na sa gilid. And then, gagawin natin dito ate. Asan yung cutter natin? Ito. Okay. Paano ba? Dapat Wow! Galing! hanap tayo ng ng empanada. Ayan, yan po. Nagagawa ako ng empanada. Ayan, ang saya-saya ko. Ayan o. Lagay mo na sa mga. Lalagay. Okay, Ay, hindi kanya pala. The moment of Ganun truth. siya. Yun yung pag-alaga. Ano sir naman? Ay, mali. So, sorry. ang bilis eh. Sige. Yeah. Galing. Ang galing-galing ko. Ayun, tapos na. Tapos na yung niluto kong empanada. Yan. Sana may natutunan kayo. Kung wala man, bahala na kayo. Sana nag-enjoy kayo. yun po yung yung mga step by step process ng paggawa ng empanada. Yan po. Antayin na lang natin maluto yan. Few moments later. Yan po yung mga empanada natin, may mga iba't ibang klase tao na gusto ng empanada. So yung may malasado, yung half cook lang. Ito po. Kaya gusto ko si malasado, kaya half cook po. Kukunin ko na yung empanada po. Ito. Oh, alright. Anong gagawin ko rito, Brad? Dapat i-frame ko to. Unang luto ko to ng empanada. Kaso gutom na ako. Kakainin ko lang. Alam nyo ba na mission accomplished na naman tayo, Mission accomplished ako kasi minsan sa buhay ko nakapagluto ako ng empanada. Pwede na akong gumawa ng negosyo. Sige, kain na tayo. Try natin kung masarap. May trivia ako. Alam nyo ba na ang empanada sa vegan ay puti at nakaplato, parang ganito. At meron kang gagamitin sa tinidor or kutsara. Yan. Pero alam nyo ba na ang empanada dito sa Ilocos Norte ay authentic na pagkain mo ay kunin mo tapos isusubo mo yun talaga eh. Walang kutsara, walang plato-plato, diretso kamay, diretso subo. Kung gusto nyo lagyan ng suka, lagyan. Okay naman. Yan, sarap. Pero alam nyo ba, mas masarap pag linagyan nyo ng ketchup. Yeah. Uy, lumabas ka! Ayan. Tapos naman ang napakagandang challenge ko. Ito po ang empanada making challenge na akong Glenn. At ini-invite ko po kayo na pumunta dito sa Dapayan Center sa Helen's Empanada. Napakabait nila, tapos napakasarap ng empanada nila. Super. Ayan, no? Tapos, kung gusto nyo mag-challenge ulit ako, or ma-challenge ulit ako, i-comment nyo lang
i-like nyo, i-share nyo. Ayan, tapos mag-comment kayo kung ano yung gusto nyong i-challenge kay Apong Glenn. At gagawin namin next week. Yan po, ano? Ito po si Apong Glenn, and I'm out. Bye-bye! Alam nyo ba na ang vegan dito sa Ilocos Norte, yan. Alam nyo ba na ang vegan sa empanada? Ayan, sige, cut ko na lang. Tapos ganyan. Tapos, Ay, ate! Dali, dali, dali! Sige, tuloy mo. Ay! Ang ginawa niya. Anong ginawa mo? Ano?